lahat, nandito na naman ako para sa tanong mo, sagot ko. Ang talakayan natin ngayon is paano gumawa ng thumbnail. Actually, hindi ako gumagawa sa computer. Ginagawa ko yung thumbnail ko sa phone. So, ang first step is punta tayo sa Canva. So, ito yung Canva. I-press natin yan. Ayan. Ito yung application na malaki talagang tulong sa YouTube. Ang Canva. So, dito natin gawin ang thumbnail ko. Or thumbnail natin. I-download nyo lang. Tapos, ayan, lalabas na yan siya. So, may create design, Instagram post, lahat, Facebook, lahat social media nandito. Ayan. So, hanapin natin ang template ng thumbnail. So, hanapin natin. Saan ba si thumbnail dito? Fashion logo. Ayan. YouTube thumbnails. So, kung baguhan ka pa, advisable na gamitin muna natin yung template. So, press natin to. See all. So, ayan. So, pwede kang gagamit na lang dyan sa gawa ka ng blank. Pwede mo din gamitin tong mga thumbnail na to. Ayan. So, dito sa template may free. May hindi din may hindi free. So, piliin natin yung template muna. Mamaya na tayo sa blank thumbnail, okay? So, dito muna tayo. Ayan. Press natin to. Ito yung napili kong design. Maraming design dyan, pero parang maganda to siya. So, i-press lang natin yan. Ayan. Tapos, palitan natin tong niya. Okay na yung picture. Palitan lang natin yung font or message. So, gawin natin example, gawin ko na lang natin na title. Dali lang ha. Delete muna natin to. So, i-delete ko yan kasi ayaw ko yan siya. So, delete elements. Ayaw ko yung buo. Gusto ko lang yung maliit na element. Dito, lagyan ko ng title. Okay na yung background. Gusto ko na yan. So, lagyan ko ng paano gumawa ng thumbnail. Ayan. So, yan ang ko. Ayan, yan ang gawin ko. So, parang cute, diba siya? So, done na. Ayan. So, hindi na ako naghanap ng picture. Hindi na ako pinalitan ko lang yung title. Dinilit ko yung maliit na sa baba. Tapos, yun na. Save na natin. Ayan, normally dito ko mag-save. Or else dyan sa kabila. So, i-save natin dito sa kabila. So, save as i-download. Sige, i-download na lang natin. Ayan. Sinisave ko na yan. I-check natin sa photo library kung na-save ba. Ayan na. Na-save na siya. So, pwede mo na yung piliin na ilagay sa thumbnail mo. So, kung ayaw mo naman na gumamit ng thumbnail na template, so, punta ka lang sa blank. Ayan. Tapos, na lang tayo. Kuha tayo ng photo sa natin, sa naka-store dito. Ayan, may photos dito naman na sample. So, kunin natin tong magandang babae.
Ayan. So, yan. Piliin natin yan. Ilagay natin sa gilid. Ayan. Tapos, palitan natin yung background. So, any step lang to. Kasi, ano lang to eh. Depende sa'yo kung anong unahin mo. Yung background ba. So, lagyan natin ang background. So, piliin natin dito. Pili din ang kulay. Ano kayang magandang kulay dito? Pink natin. Ito na lang pink. Parang maganda yung pink. So, ito yung pink. Saan ba ito? Ayan. Pinalitan ko ng background siya. So, sulat tayo ng pili muna tayo ng font. Saan ba yun? Nawala. Pili muna tayo ng font. Saan ba yun? Ano bang gusto kong font? Hanap tayo ng ito na lang. Ano kaya magandang font dito? Ito na lang. Yan pinili ko. Ay, bayad ba? Pili tayo ng free. Kasi pag may yellow, may bayad yan. So, hanap tayo ng free. Ito na lang. Ayan. So, sulatan na natin ang title. So, i-delete muna natin yan. Best quote. So, sabihin natin best quote. Love quote. Quotes. Tama ba yung spelling? So, yun lang. Yun lang anuhin natin. So, tapos, palakihin natin yung font niya. Ayan. Gusto ko ilagay dito sa gilid. Ayan. So, pwede na yan. So, yan na ang thumbnail. Pwede na yan para sa akin. Ewan ko sa inyo kung gusto nyong mas magarbo pa dyan na thumbnail. Pwede maraming elements na gawin mo dito sa Canva. Pero para sa akin, mas okay na ako dyan. Tapos, kung may design ka na gusto mo, yun ang gusto mo na design. So, punta muna tayo sa home. Ayan. So, normally, hindi ko na yun i-save ha. Kasi hindi ko naman yun gamitin. So, ito ang talagang thumbnail ko. Ito. So, ang ginawa ko lang, pinipress ko lang yan, tapos pinapalitan ko lang ng title. So, erase natin to. So, ito ang parang iconic thumbnail ko. So, since nakasave na sa Canva, pinapalitan ko lang ng title. So, ito na ang title ng thumbnail ko. Paano gumawa. Ayan. Pinalitan ko lang. Kasi nakasave na siya. Gumawa ng thumbnail. Ayan. Kasi last time, paano maglagay ng thumbnail. Buti naman, nagtanong si OFW Juday. May pang ako ngayon. Pang video. Ayan, yan na siya. I-adjust natin ha. So, i-adjust natin yung size. Kasi medyo siya.
medyo maliit. So, i-adjust natin siya. Ganyan lang. Adjust ko lang sa baba. Oh. Diyan na lang. Maliit. Adjust lang siya. Parang pangit tingnan. Lagyan pa natin. Pangit naman. Ganyan na lang. Ayan. Tapos, ilagay ko lang sa center to. Ayan. Tapos, kanina sinisave ko sa kabila. Pwede mo din isave dito. Sa isang arrow. So, dalawa yan. Pwede mo masave. Ayan. Save ko lang. Ayan. Nandoon na yan sa photo library ko. So, nandito na, nakasave na sa photo library ko sa phone. Ito na, diretso na sinisave sa Canva. At ito, maganda to siya, pero hindi ko yan gamitin kasi hindi yan signature, signature thumbnail. So, ito yung gamitin ko sa thumbnail ko. This video. Ayan lang. So, yan lang ang paggawa ng thumbnail dito lang sa Canva application. Marami pang mga application pero for me, mas gusto ko yung Canva. Marami siyang magawa. So, thank you for watching. Please like, share, and subscribe and click the bell of notification. Maraming salamat hanggang sa susunod na video. See you then. Alright, alright, alright.